Aha, buhay asawa talaga si Lloydie. Ang saya tignan ni Lloydie, oy, Ginoo ko. Proud na proud ako sa iyo, be. Good morning, Philippines! Ha? Ay, so sayang. Mayroon ako sa bahay. Ang dami sa garden. So, ay, sinabi mo sana. Ang dami sa garden. Di ba inalis ko yung salamin ko hindi? Hindi mo talaga makita, be? Nakakita ko siya. Pero pag wala ka ng salamin ito, minsan kasi pag ano ka na. Nasanay na. Ito yun. Grocery kami ni ano, Lloydie. Ito yun. Buhay asawa, oh. Ito yung buhay asawa. Hanap tayo ng karne. Ano yung anuhin mo? Pork or beef? Depende, kukuha. Minsan kumukuha ko ng beef. Kukuha ko ng beef. Ay, alam mo ba may bagong luto ako ngayon? Ano man yun? So, nagpapakulo ako ng beef. Yung sobrang, yung medyo may taba na konti. Beef? Na may So, taba? parang pares pa. So, ginagawa ko. Tapos medyo maasin-asin lang. Hindi siya nakaka-umay. Talaga? Parang dry siya na pagkaluto. Hindi, may sabaw. May sabaw? Talaga? Parang pork ata yung bibilhin ko dito. Tapi ang sarap nito isabaw, beef. Oxtail. Mahal yan. 19 bucks. 19 bucks. So, bili ako ng rice din. Hanap tayo ng rice. Asan yung rice dito? Hanap tayo ng pork. Pork ako yung bilhin. Di oh. Aha, buhay asawa talaga si Lloydie. Ang saya tignan ni Lloydie, oy, Ginoo ko. Proud na proud ako sa iyo, be. Be, rice, be. Rice, ha? Hindi ako marunong. Kailangan natin siya. Di ba papakuluan natin siya? Tapos kailangan ihawin. Tapos dadagpagin. Ah, pakuluin pa? Kailangan siya pakuluin. Mas masarap yun. Papakuluan siya. Tapos iinyaw siya. Kasi yung amoy. Alam mo lutuin? Oo. Alam mo, Oo. Saturday luto tayo sa Pero bahay. huwag muna natin yun. Ngayon, wag na Saturday. Kuha muna ako ng rice. So, yun. Ito yung bilhin natin kasi sobrang mahal ng Jasmine na yan. So, ito na lang yung bilhin natin. Be! Wala na akong rice. Pupunta rin ako dyan mamaya. So, hanap ako ng pork para sa magtula ako. Pwede man yan tula, pork din, no? Ay, yung nilagang baboy. Actually, yung bacon. Gusto ko ito kasi baka maglaga ako next time. Ito ba yung binibili mo? Oo. Ito yung laga mo? Pang sinigang pala. Sinigang? Yan lagi. Kasi malasa siya. Pero inisip ko magsisinigang pa ako next time. Next time, bili ka na. Andyan pa marami. Ito na lang kunin ko din. Yan. Sus, grabe. Eh, napag-grocery tuloy ako. Look. Tapos chicken. Okay, I think yun na. Itlog. Yun na. Yung Filipino section ba? Wala ko din. Okay. Ay, may food pala tayo. Uy, ano yung gusto ni Mark? Yung gusto niya, yung sinabi sa'yo. Ha? Yung ipabili sa... Wala kami masyadong... Naghanap ako ng chicken thighs ba? Naghanap ako ng chicken thighs. Ano to? Chicken first to family pack. Na chicken first to. Meron pa ako dun kasi. We don't have chicken. Kaya may puto.
May buto na. Chicken. Kasi meron pa akong chicken sa bahay. Wala man silang chicken thighs na ano, walang buto. Ito, wing naman lahat eh. Ano ba ito? Ayoko nung Ano to? Wala, thighs man ito, te. Oh, jumbo, oh, may legs, oh. ay ano naman siya kayo matutunan ko. Anong gagamit? Anong luto? Tinola ko. Tula ka ng manok? Ay, kalab naman. Tinola ko ng manok. Meron pa kasi ako sa bahay, so ayoko kasi nag-i-stock. Bibili lang ako, binadrinks sa Okay. Ano tayo ng egg buda? milk. Gusto mo ng milk? Oo, para kay Mark. Ano na ngayon? Milk. Ay, gusto ni Tami ng milk. Wala sila ng malaki. Silk. Ito yung gusto ni Tami, oh. Silk. Chocolate. Wala man sila. Hanap lang tayo ng itlog. Dito yung itlog nila dito, dapat jumbo. Oh, tignan natin baka may biak. Yan ang bibili. Jumbo. Tignan mo, Bi, baka may biak. Okay, dalawang dosina. Dalawang dosina yung kunin natin. Okay. Oo, okay lang, okay. Ikaw yung driver. Basta yung driver, sweet lover. Okay, may hanap ka pa. Ito talaga yung shopping. Grocery na grocery. Oh, so is pag Bisaya na talaga kita. Yes, steak. Malakas si Mark uminom ng ganyan. Be, huwag naman dyan. Pwede ito o lutuan ng paksiw o. Tapos na kami dito, guys. Kunin mo na yung mask mo. So, ang daming bag na kinuha mo, dalawa. Meron naman akong bag dito. Dito mo na lang yan ilagay din. Okay, hold on. Pakitlog mo, diyan dito oh. Push mo yan. Lakit mo ka
bahay na. Oo. Ganyan man kami sa bahay na to. Uy, hala, magpatulong ka ni Mark, ha? Oh, Kasi may ano pa doon na yung bag from Mira. mag-aantay daw siya dun sa baba. Sabi niya? Oo. Okay guys, let's go. Oh, I like to do grocery with Lloydie. Bilis natin, no? Di ba? Masaya kapag may kasamang mag-grocery. Kasi hindi yung asawa mo. Mm-mm. Yung asawa ko, pag nag-grocery, doon siya. Bilisan? Mm-mm. Okay, let's go. Let's go, let's go. Grabe guys, ang init guys, hindi makaykay. Hindi makaykay. Ang sarap ng grocery, grocery, nag-grocery. Ang mapakanta talaga. Habi gwapo ba? Ano ba? Ano ba? Nagwapo ba? Ano yun? Asawa gwapo. Ano yun? Ano yung kanta ni Mark? Husband, gwapo. Lord! Husband, gwapo gwapo. Si Mark, lahat ng lyrics binabago. Husband, gwapo gwapo. Husband, gwapo. So, nasanay mo na yung mata mo be sa glasses mo pala? Oo. Kahit ilang araw pa lang, pero parang Pero hindi mo siya palaging sinusuot. sa bahay sinusuot ko siya. Sinusuot mo pa rin. Mostly pag ginagamit ko siya sa ano. Yung parang magsisilpon ka palagi or laptop, ganun. I think kung magpa-check up ako, meron akong problema. Pero hindi masyadong ano. Mas okay na yun ang problema dyan kaysa problema sa utak. So guys, si Tami pauwi na rin siya. I think nakauwi na yun. I think nasa bahay na yun. I think. May pagkain ka na ba niya? Ay, maraming pagkain sa refrigerator, be. Sa bagay, initin na lang yun. And then magluluto pa ako for dinner. So, yun po. Meron bote na lang, meron pasta. Ay, oo nga pala, may pasta nga pala dyan. So, ano na lang, meat na lang, gulay. Yun na lang yan siya. Sa bahay kasi may mga frozen pa na ano yan, na veggies.